Hello, ako nga pala si First Gate, guys. Yan, bagong video gagawin natin. Tutorial. Paano gamitin si Roger. Okay. So, para sa mga bago dyan, mag-subscribe na kayo sa ating YouTube channel. At pabutin nyo itong video natin ng 200 likes. Okay? Tuturo ko na sa inyo. So, nakikita nyo naman, kapag nag-wolf form to si... Ito yung passive. Okay, yung ulti. Pag nag-wolf form siya, mas kukunat siya, and then mas tataas yung damage niya. Okay? Natin tayo normal ba. So ang combo dito, okay, kunyari yan, tao form. First skill niya may slow effect yan, last nun, tapos pampabilis. Okay, pampabilis yung skill. Tapos first skill, okay, first steps, ayun na, pag ay yung ulti pala, kapag nag-ulti ka tapos tumama dun, automatic may damage na eh. Okay, tapos di lang yun. Okay, di lang yun yung first skill nitong ulti. Yun no, yung first skill yung pumapasok sa kaluluwa, ang sakit nun sobra. And then at the same time, may dash kasi itong palit ng form. Tapos pag nagpalit ka ng form, automatic bibilis ka tapos takbo ulit. Okay, so sobrang mobile nitong hero nito, sobrang dali gamitin. Okay, so tingnan nyo, yan taong ganyan, first skill. Tapos takbo ulit. Ayun lang, ay, sobrang daling mag-assassinate. Okay, sobrang daling mag-assassinate. So, build dito, add lang tayo ng gold. Okay. Build dito is ito, syempre. Tapos, yung movement, minsan tough, minsan warrior, ganun. So, lagay natin warrior. Hindi yan yung build. Okay, ang build dito, Windtalker, endless battle. Tapos, defense item na. Ito. Or brute force. Tapos, pwedeng malepic or blade of despair. Okay, pwedeng ganyan. Okay, sobrang sakit na yan. Tignan nyo, pag nag-wolf form. Ayun, sakit. Napakasakit. Tignan nyo naman, pag nag-lord to. So, medyo tricky. Hindi naman tricky, pero I think yung difficulty nito, ayos lang, hindi ganun kahirap. Kasi, kung nag-potion ka, parang sobrang dali na nito para sa'yo, or nagsiselena ka. Sobrang dali na niya gamitin. Okay, may ano naman makapag-wolf form eh. Lalo na kapag may red buff ka. Ang bilis ng jungle dito, sobra lalo na late game. Ay, sobrang, ang bilis oh. Nasaglitan lang talaga. Same name, useful shield syempre. Tiyan mo. Bang. Halos di mo na nagamit yung second skill. So ito, bilis kumilos. Pero yun guys, sana gusto yung video natin kasi muli ako sa first game. Like, comment, subscribe. Buya, sobrang dali ang gawin ito. Sana may